Hi guys! Welcome sa Sipnayan. In this video ay mag-aaral tayo kung paano ba magbasa o mag-read ng coordinates ng points on the or in the Cartesian coordinate plane. So isa-isahin natin yung mga points na for letter A, for example, ano ba ang coordinates ng letter A? So unang pinakatitignan nyo pag nagbabasa kayo ng coordinates is yung x, no? Yung x coordinate niya. So, saan ba siya nakatapat sa x? So, nakatapat siya sa 3. At kung maalala niyo yung pinag-aralan natin on how to plot points, yung pinakaunang coordinate niya ay yun yung x coordinate niya. So, 3 yon. Tapos, yung ano ang y coordinate niya? So, 3. Tapos, yung y niya ay 2. Saan siya nakatapat sa y-axis? So, ibig sabihin 3, 2 siya. Okay. So, kung hindi kayo familiar, ang pagsulat ng coordinates ay may parenthesis tayo, tapos yung x-coordinate natin, and then comma, and then the y-coordinate, and then close parenthesis. No? So, that's the coordinates for point A. No? What about point B? Point B, saan ang point B natin? Ito. So, saan siya nakatapat? Yung x niya nasa 4, tapos yung y niya ay nasa negative 3. So, again, uunahin natin yung x isulat, no? Meaning 4, tapos negative 3. So, for B, ang kanyang coordinates ay 4, negative 3. What about letter C? Saan siya nakatapat? Again, unahin natin yung x, no? Ito yung x-axis natin, no? Baka hindi kayo familiar. So, titignan natin kung saan siya nakatapat dito sa x-axis. Yun yung unang number natin. So, ito, saan siya nakatapat sa negative 5, di ba? Tapos, yung pangalawang number natin, o pangalawang coordinate is saan siya nakatapat sa y. No? So, ito yung y-axis natin. So, sa x-axis natin, nakatapat siya sa negative 5. Tapos, sa y-axis natin, nakatapat siya sa 4. So, ang kanyang coordinates ay negative 5, 4. This is negative 5, 4. For letter D, saan yung x niya? Negative 6. Tsaka yung y niya ay negative 2. So, negative 6, negative 2. What about letter E? Ang letter E natin ay asaan ang kanyang x? 1, di ba? Tapos yung kanyang y ay 4. So, 1, 4 siya. And lastly, we have letter G. O F pala muna. Ano ba yung sinabi ko kanina? The previous one was letter E. Okay, tama. Letter E. And the last one is letter F. So, nasaan siya? Kung titignan natin yung x-coordinate, nasa 1 siya. Pero kung titignan natin sa y-coordinate, di ba nandito nakatapat yung 1, tapos 0, tapos negative 1. So, nasa 0 siya ng y. Kasi, kung titignan nyo, kung napanood yung tutorial natin on plotting points, no? So, pag 1, papunta dito, tapos pag hindi na siya umakyat o bumaba, nasa 0 na yung kanyang y coordinate. So, this is 1, 0. In the same way, kung may another point tayo, letter G for example, kung siya naman ay nasa y-axis, for example, wari nandito. So, saan naman yan? Saan naman yung, ano naman ang coordinate niya? So, sa x, ito yung x-axis. Nandito siya. So, 0 siya. Ito yung x natin, di ba? So, negative 1, 0. So, nakatapat siya sa 0. So, 0 yung kanyang x-coordinate, meaning
Pero yung y-coordinate niya, ito yung y natin, ay nasa 6 siya. So again, ibig sabihin, pag 0 yung y-coordinate mo, as in letter F, o sa point F, pag 0 yung y-coordinate mo, nandun ka sa x-axis. So we can check na, we can show the coordinates of point F. Pag nasa x-axis ka, nasa 0 ka palagi ng y kasi ito yung y mo, di ba? Yung y is equal to 0 is nandito, di ba? Pag titingnan mo tong vertical line. So 0, nasa gitna siya ng 1 sa negative 1. Meaning, pag nandito yung point mo, palaging 0 yung kanya y-coordinate. In the same way, pag nandito yung point mo sa y-axis, ang kanyang x-coordinate ay 0 din, di ba? Kasi ito yung negative 1, ito yung 0, tsaka ito yung 1. Nandito siya nakatapat in terms of the x-axis. Kaya 0 palagi yan, kahit nilipat natin. Okay, so sana maliwanag sa inyo itong ating reading the coordinates of points in the Cartesian coordinate plane. Maraming salamat. Gusto ko yung invite sa ating website, ziplayan.com, sa ating Facebook page, facebook.com/ziplayanph, at sa ating YouTube channel. Mag-subscribe kayo, no? Kasi madami tayong tutorial every week. See you!